na-try niya na kasi before. Sabi niya gusto ko balikan. Kaya kasama for the chicken. Chicken talaga. Akala namin for support. PRC chicken yan. Nangyari? Nagsisingaw eh. Asong singaw. Papalitan? Tumatakbo rin ba kayo, kuya? Ay, hindi na kikita ko lang. Siniwanan kita eh, no? In 300 meters, your destination will be on the right. Bilis maubos. Hi guys. Hi. Ikaw dito. Fake eh. Bus na eh.
kay Paolo nag-hazard? Gulong? Ayaw mag-start. What makes a Subaru a Subaru?